to my kitchen. In today's video, isi-share ko sa inyo ang triple choco na pwedeng pang negosyo. So before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga new videos. So before we start pala guys, kung bago kayo sa aking channel at gusto nyo ng shoutout, just comment down below at isa-shoutout ko kayo sa ating next video. So ang isa-share ko sa inyo guys ay no mixer, no oven na pwede nyo gawin at pwede nyo ring pagkakitaan. Ang isa-share ko sa inyo ay napakadali lang. So kahit wala kayong stand mixer, hand mixer, at oven ay pwede nyong magawa. Basta meron kayong steamer. Ito na ang ating mga kailangan. So, para sa ating set 1, kailangan natin ng cake flour, cocoa powder, baking soda, at ang ating baking powder. Para naman sa ating set 2, kailangan natin ng eggs, sugar, vanilla, salt, water, EVAP milk, at ang ating vegetable oil. Para naman sa ating set 3 ng ating ingredients, kailangan natin ng white sugar, cocoa powder, cornstarch, butter, at ang ating EVAP milk. So, para naman sa ating toppings for today, ang gagamitin ko ay ang chocolate bar. So, ayan lang ang ating mga kailangan sa paggawa ng ating triple chocolate na pwede nyong inegosyo. So, guys, before pala tayo mag-start, meron akong tip na i-share sa inyo na alam kong makakatulong lalo-lalo na sa ating mga first-timer na gustong matutong magluto. Ito ang aking tip. Before ako mag-start, meron akong lista ng mga ingredients at sinusukat ko na sila isa-isa. So, siniset ko sila from dry, wet, and sauce or toppings. Para hindi kayo nahihilo sa pasunod-sunod na gagamitin nyo sa inyong pagluluto. So, ayan guys, sana nakatulong ang aking simple tip sa pagluluto. So, start na tayo. First, meron ako ditong mixing bowl. Ang una kong gagawin ay paghahaluin ko muna ang cake flour, ang ating cocoa powder, baking soda, at ang ating baking powder. Then, mix. Then, kukuha ako ng malaking mixing bowl. At yung na-mix natin na mga dry ingredients ay sasalain natin. Ito ay okay na. So, iset aside muna natin siya. So, para naman sa ating next step, kailangan nating paghaluin ang sugar, salt, water, EVAP milk, vegetable oil, vanilla. So, i-mix lang natin ito hanggang matunaw yung ating sugar. So, pag tunaw na ang ating asukal, so, ihalo na natin ang ating eggs. So, ayan. Ito ay ready na. So, ilalagay lang natin ang ating mga wet ingredients sa ating dry ingredients mixture. I-mix lang natin siya. So, eto ay ready na. Isi-set aside mo muna siya at kukuha tayo ng isang bagong bowl. So, eto ay optional lang.
So, ako kasi sinasala ko pa siya kapag na-mix ko na. So, ginagawa ko pa to sa aking chocolate cake. Para yung mga buo-buo, sure siya na hindi makakasama or pwede nyong ganyanin. So, ganyan. Ginaganyan ko pa siya. Kasi kung mapapansin nyo, may mga buo-buo pa siyang mga flour at cocoa powder. So, gaganyanin nyo lang. Ayan, tapos na siya. Ayan yung ating mixture, walang buo. So, napakaganda niya. So, ito ay ready na. Dapat magpainit na kayo ng inyong steamer. So, magpapainit ako ng steamer. Set aside muna natin yan. So, meron ako ditong kaunting-kaunting oil. So, i-grease ko yung kanyang ilalim. So, meron ako ditong baking paper. At ilalagay ko siya sa ating yanera. So, hahaluin ko muna siya bago ko ilagay sa ating yanera. So, gumamit kayo ng measuring cup para hindi tapon-tapon ang inyong mixture. Nalagay ko ay kulang-kulang 3/4 lang. So, ayan, eto, ready na to. Hindi na natin siya babalutin ng foil. Ilalagay na natin sa ating steamer. So, ayan, tatakpan na natin siya at make sure na merong tela ang inyong takip. Steam natin siya ng 18 minutes. So, eto na ang ating cake after 18 minutes. So, luto na siya. Tanggalin natin siya sa steamer. So, habang hinihintay natin yung isa pang nakasalang sa ating steamer, madali lang po itong matanggal. I-slide nyo lang ng inyong kutsilyo sa gilid. Ito yung aking gagamitin kasi medyo malaki ang ating yanera. Hindi siya magkakasya dun sa 500 ml na microwavable. So, ito ay 750. So, ayan, kung makikita nyo, meron siyang umbok. Ikakat natin siya. Kakat ko siya para mamaya pantay siya paglagay natin sa microwavable. So, itong sobra-sobra nito. Kaya okay lang kung meron siyang kaunting putok. So, alisin na natin to. Saktong-sakto yung ating large yanera sa ating 750 ml. So, ito guys ay madaling tanggalin ha. So, gagawa na tayo ng kanyang chocolate sauce. So, ito yung ating sugar, ang ating cocoa powder. Mix muna natin. Maglalagay ako ng cornstarch. Then mix. Ilalagay ko na ang aking EVAP milk. I-mix lang natin to. So, pag na-mix nyo na siya, sasalang na natin to sa ating kalan. So, sa mahinang apoy, lulutuin natin tong kanyang chocolate sauce. So, ganito na siya. Ilalagay ko na ang aking butter. So, maglalagay ako ng butter. Ito ay pampadagdag lasa at pampakintab sa ating
chocolate sauce. Butter, margarine, pwede. Ayan, mabango na siya. So, ito, ang gagawin ko dito, medyo malapot-lapot siya. Hindi naman sobrang lapot. Saktong lapot lang. So, ito, ganito pwede na to eh. Ayan guys. Ito pwede na to. So, yan na ang kanyang consistency. So, tatanggalin na natin to sa apoy. At ito ay ready na. So, ang ating sauce ay kaya ang 6 na chocolate cake i-cover. So, yung nagawa ko ay may konting sobra. Iuubos ko na lang siya sa 5 lianerang nagawa ko. Pero kaya niyang makover ang 6 na chocolate cake. Etong pangpudpud ko dito ay medyo malaki. Pwede kayong gumamit ng maliit. Pwede kayong mag-toppings ng choco chips. So, ito ang available ko. Chocolate bar. Kaya, ito ang ating gagamitin. Ito naman, yung pangpudpud ko ay medyo maliit ang butas. So, pumili kayo sa ginawa natin kung anong mas maganda, yung maliit o yung malaking kinudpud na chocolate. So, para sa akin, mas appealing ang maliliit na chocolate. So, ayan, ito na ang ating finished product ng ating triple chocolate. Ayan na siya. So, syempre, hindi natin papalipasin ang taste test. So, lalasahan na natin siya. Ayan. So, ang ating chocolate cake ay moist. Hindi ko pa ito nilalagay sa ref, pero iti-taste test na natin. Kakainin ko muna to. So, ito yung ating pangalawang taste. Para makita nyo ang kanyang layer ng chocolate. Sarap nito. Ang sobrang malamig. So, ito ay hindi pa nilalagay sa ref, pero tinaste test na natin. So, ayan, sana itry nyo ang ating triple chocolate cake in a tub. At para sa mga nagtatanong ng ating sukat, ilalagay ko sa description box sa baba lahat ng sukat ng ingredients na ating ginamit sa paggawa ng ating recipe for today. So, eto na ang ating shoutout portion. So guys, before tayo mag-shoutout, please support my page. Please like and follow Strawberry-Gery at meron din po akong Instagram account. Strawberry-Gery din ang pangalan niya, pati ang aking Facebook page. So, eto na ang ating top 5 na isa-shoutout. First, si Clarissa Lawagan. Second, home cooking and baking. Third, ang aking friend na si Bax TV. Fourth, si Nerissa Bonifacio. Fifth, the Dupuis family. So, para naman sa mga nagpapa-shoutout, shoutout to Andre Cruz, Lake TV, Shifern Vlogs, Ike Saps, Sis Vic's Kitchen, Jaisel Di Castro, Jane Crisaldo. Shout out to Lynn Star. Thank you, Lynn. So, ayan lang guys ang ating shout out for today. Thank you guys for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!